What's going on, guys? Welcome back to another video here in Sweden. So lalabas tayo para bilhin yung naudlot na hindi gumana yung card. Tatanong tayo dito kung saan mabilihan ng card para sa bus. So stay tuned. What's going on, guys? Welcome back to another video. Guess what? Baby Mac is here. Baby Mac is here. Ubus na naman yung isang buwang sahod. So, ang hirap maghanap ng kung anong-ano. Diba? So, nasa H&M tayo ngayon. Maghahanap ng trench coat. Kasi malamig tayo ngayon. Kasi hindi natin ito masuot sa Pilipinas. Kaya alam na pag umuwi, bili ng jacket. So, hahanapin natin ngayon yung gadget store. Kasi nasa kabilang ano pa siya. Malamig! Natupag na naman si bakla. Malamig! Hanap ko yung under kasi ako. Nawawala pa ako. Ano tayo? Dahil na hindi nga akad ko. Tanga. Nagmahal siya. So ayan, kulang na naman. Hindi ko naman alam password ng... Nakalimutan ko naman pin ng card. Hindi ko ito makakalimutan kung paano ko siya nabili. Amazing Grace ata to. Ito na naman, magbabayad na naman tayo. Tignan natin kung mag-work. Work. Lumagpas tayo kasi kala ko sasabihin para may pipindutin pala. Tanga-tanga. What's going on, guys? Welcome back to another video. So ngayon mag-unboxing na tayo ng pinamili natin kanina. Wait lang. Sa H&M muna, kapadaan lang ako. Konti lang yung jacket na dinala ko, dalawa lang. So, I got this one. Oh! May malaki pa lang print sa likod. Nakita ko na to dati sa Pilipinas, kaso ito lang, gusto ko lang siyang bigyan. And this one, scarf. Di ko maintindihan sa Apple ba't sila gumagawa ng device. Tapos, you know, sa bagay, business. Ito, kailangan pa ng mga adapter, namin, channeling. Binalot ko siya kasi regalo ko siya sa sarili ko. May tangan. Bala ko siyang bilhin sa December pa sana. Kaso, walang magawa. Board sa kwarto. Kaya, napaaga ng 2 buwan. Ubos ang 1 buwang sweldo. It's a new Macbook Air 2019. So, mag-unboxing tayo. Buti dito din nila tinatanggal, no? Doon sa Pilipinas, mas mauna pang magbukas yung salesman kesa sa'yo. Dito hindi. Ikaw magbubukas. See?
Malamig siya, may trangkaso ata. So, ang kasama sa box is, syempre, kinuha ko is space gray. Ang hirap gamitin ng adapter na to. Then, adapter, cable, for sure, madali masira to. Apple, hello. And manual. Yun lang.